everyone! It's me, Charie and welcome back again and again sa channel ko. So, for today's vlog, gagawa ako ng i-share ko sa inyong neutral makeup using my new eyeshadow palette. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung eyeshadow palette na nabili ko. Affordable to guys at sasabihin ko kung saan ko siya nabili. So, please keep on watching at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-click mo na ang subscribe button, like and share, and don't forget to hit the notification bell para updated ka pag may mga bago akong upload na video. So, let's start! Proceed na tayo sa primer. Gamitin ko tong usually na ginagamit ko na all matte primer ng Sassy Lady. Ang cute niya, no? Ang liit-liit lang niya, pero hindi pa siya nauubos. So, next naman, I'm gonna use this liquid foundation ng Pink Flash. Itong number 2, Sun Beige. Minsan sobrang, ano siya ano yun? Parang, ano yun? Kuya, hindi ko masabi. Walang kukate. Masyado siyang pigmented. Kumbaga parang napakaganda nung lapat nung foundation. Yung bang kahit konti lang yun nilagay mo. Sobrang ganda na ng lapat niya. Kaya, konti-kunti lang para hindi din sayang sa product, no? So, next naman guys, gamitin ko tong Pink Flash concealer in the shade number 2. Gamitin ko siya dito sa aking under eye. Next naman ay magsiset lang tayo ng powder. Bali gamitin ko tong Passion 21 loose powder. Passion 21 loose powder in the shade number 2. So guys, magkikilay na muna ako at gagamitin ko tong pomade ng Anastasia Beverly Hills. Ayan. At ang shade nito ay chocolate. So guys, next naman ay mag-eyeshadow na tayo. At ipapakita ko sa inyo yung eyeshadow na nabili ko sa Lazada. Sa Lazada ko nabili to guys. Actually guys, hindi naman to ganun kasikat na na eyeshadow palette. Pero, masasabi ko naman maganda naman siya. Diba? Napakaganda. Ito. Madali Gorgeous Me Eyeshadow Tray. Yan. Ayan. Ang cute kasi nung packaging niya, guys. Kaya talagang napabili ako. At kung titignan ninyo, here, napakadaming eyeshadow niya, diba? Sobrang dami kong choices, sobrang dami kong pwedeng magawa
sa eyeshadow palette na to na pwede kong i-share sa inyo, 'di ba? Kaya bibinyagan ko na tong eyeshadow palette na to. Bali guys, ang gagawin natin is neutral eyeshadow. Neutral makeup look ang ating gagawin. So, let's start. Ang unang-unang gagamitin kong eyeshadow is ito. Ito guys. This color guys. Ayan. Kikita nyo ba? Ayan. Ayan. This shade. So, next naman guys, ilalagay ko naman itong shade na to. Diba yan? Laki kasi. Ayan, tupin muna natin. So, this shade, ito yung ating ilalagay sa ating outer V. And then, next naman guys, itong shade na to. This shade, yan naman. Papatong ko lang din siya sa aking outer V. So, next guys, ay ilalagay ko naman itong shade na to sa this shade. This shade. Yan, this shade. Ilalagay ko siya dito sa aking and then, kuha ka lang ng blending brush. I-blend mo lang siya, guys. Yan. Blend mo lang siya, papasok. Ayan. Papasok. Okay, guys. Next naman ay gamit naman tayo ng your palette. Itong highlighter. At gagamitin ko tong highlighter na to. In this shade. Yan, this shade. At ilalagay ko lang din siya dun sa tear duct ko from center. Para lang magkaroon siya ng konting glitter sa ating eyes. Na medyo glam look din yung kulay. At ano nung, ayan, gundo. So, next guys, ay mag-contour naman tayo. At gagamitin ko tong contour palette, couple bronzer, ayan, couple bronzer ko, itong Kimuse, ayan, burado na siya, no? At gamit na kung makikita ninyo, ayan. Malapit na siyang maubos, pud-pud na siya, guys, 'di ba? So, gustong-gusto ko kasi yung shade niya, kaya talagang ginagamit ko siya. So, next guys, ay mag-liquid eyeliner naman tayo. At gagamitin ko itong liquid eyeliner. Nasaan na yung aking pouch? Ayan. Gamitin ko tong Pink Flash liquid eyeliner.
Mag-eyelash extension tayo at gagamitin ko tong Glad King Taiwan eyelashes. At magbabalik ako, guys. Okay, guys, magbablush na tayo at gagamitin ko itong Nichido True Colors Collection Powder Blush Cool Ram. In the shade Cool Ram. Okay. Brush na natin ng konti ang ating full face. Yan, bumababa na siya. And then, next naman, ay magli-lipstick na tayo, guys. Bali, magla-lining lang ako, guys, at gagamitin ko tong eyeliner ko. Itong brown eyeliner ng Nichido. Dark brown siya. Ilalining ko lang siya para medyo magmukhang makapal yung aking lips. Diba? Mukha ng kissable lips. And then, kukunin ko tong gagamitin ko at kukunin ko itong shade na to. Asa na yan? Kakita ka. Gamitin ko tong NYX liquid lipstick. At ang shade niya ay number 24. This NYX. And then, gagamitin ko itong shade ng Pink Blush, itong lip gloss lipstick din nila, in the shade P01. Ayan. And then, next naman ay mag-highlighter na tayo. At gagamitin ko itong highlighter ko, itong White Frost ng Sansan. So, ayan na, guys. This is the perfect look and this is a finished look. Okay guys, we're done na tayo sa ating neutral makeup look for today. Sana nagustuhan nyo itong makeup look na ito at sana may natutunan kayo sa vlog na ito. So, comment down below kung may mga gusto pa kayong makeup look na gusto nyo matutunan sa akin or may mga maisasuggest kayong makeup look na pwede kong gayahin. So, comment down below. So, guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na, i-like, and i-share, and don't forget to hit the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko. So, see you on the next vlog
Always be beautiful and grateful. Think positive. Bye-bye!